guys, ayan dito po kami, maraming mais. Ayan, sa bukid ako. Ay, kawarap talaga ang signal. Nawawara talaga. Nasa bukid ako guys. Ayan. Maraming mais. Utang right na pala uto na ni Sargo. Ayan, yo. Ang ganda-ganda ng lugar. Ang babae sa anong barangay sa Tinurungan? Arindang sityo. Tinurungang tamakara may wadan. Kaya to. Parayo na tong tig-anuan tay. Dalaganan. Ito yung life sa probinsya guys. Yung pa nakakakontak ni Seth. Payo nga ni. Dahil dyan tiga po ng tumaman. Pero may signal. Chat mo na lang. Ayaw nga ni online. Pig-chat next ko na. Text iya. Minsan man dahil man ito nag-iintindi ng cellphone. May papalo. Guys, dito po kami sa Sangay. Ayan, maraming mais. Ganda naman ang lugar nila. Ayan. Dito po yung lugar ng Sangay. Ayan. Maraming pananim, maraming Ano, punak sa kayo pala si at Fernando. maraming mais. Wow. Grabe, rayo pala. Ayan guys, oh. Ang mais nila. Sabi ko ng dalagan tayo. Ang ganda-ganda. Ang ganda ng lugar. Tig-video mo ko, wala na eh. Ibaga. Wag. Oras iyo, parang nila sa langit. Iyo. Nasa anong guys, yung kabadangan, no? Puro mais. Pag nahiling ka na yung bad na itaw. Talaga karayo ang tinangkoy. Lawig ang lalakawon tahay. Makasakat daw kita kanina. Sa langit na sila.